Yeah. Of course, pare. Kaya pa yung things, guys, para makamura ka sa pamilya ng mga prices, ang padaanin pa sa paani-ete, daling bumirekta sa pinakamalapit na Araras branch sa inyong lugar. Sa Araras Smart May kanino bang mura kape ng dyan? presyo, may diskwento pa kayo. Araras Smart the name. Get right. Ay, panghanggal na ka pala. Ang programang iabot sa inyong Cantinil Bakery, tinapay po yung pinasoktan ni mainit na presyong dati. Makukuha sa lingkod na public at tabako City Hall pagtiriasin pinamamahalaan ni Madam Gina Nanga. Yabot man ang Barsaga Eatery, mga masiram na ninyo sa presyong barato, pamahawag, panguntuhan.
hanggang ngayon, nabago. Kahit sa barangay, pagkain, araw-araw ang minimum o minimum. 276 na pamilya na kumukwento ng 31 pamilya. 346 na individual. Ang limpang barangay, miembros nag-istar sa 30 evacuation centers. Durante pinag-apilan ng kasilibutan, araw sa unsa pamilya, ang magkaitwa ni Gigapit sa kurbang mga food items, asinan food items, at biscuit pauli sa kaindang pag-house o garating tahanan. Napagserbihan pa ka DSWD Bicol ang paabot ng 9,917 kliyente para sa ayuda sa kapos ang kita program o AGAP. Naglalataw na sa 29,745,000 pesos ang total na kantidad na naitabang sa